Yun na nga mga bay, another tinawing na unit from Samar. So, ang unit na to ay Kia Sportage. Kita natin dito sa dashboard na meron na nga mga gumawa dito at nabungkag na ang kahimtang. Yung concern ng may-ari nito ay bigla na lang tumirik sa daan at ayaw nang magredondo. Yun yung gagawin natin ngayon. Kaya yung plano ko na sana yun, nagdaling talaga dito. Eh, alam ko na, mahirap mag-start. Hard starting. Mga 3 bisis yan. Wala na, sabi ko. Natuluyan sa daan. Natuluyan sa daan na hindi na mandar. Ayan, so yung unit natin ngayon mga bay ay Kia Sportage, no? No crank, no start. So parang dinaanan na ng bagyo yung kanyang dashboard. So testing natin. Ayan. So medyo malaki-laki yung gagawin natin dito. Next na ginawa natin dito mga bay ay binasahan muna natin yung ating makina, no? So sinubukan nating i-scan pero ayaw mag-communicate ng ating scanner doon sa kanyang ECU. So ibig sabihin kapag ganun mga bay, it's either patay yung ECU natin or walang supply ng power and ground doon sa ating computer box. Chinek muna natin yung mga wiring, no? Basic lang yung gagawin natin dito mga bay, ano? Kunting pasundot-sundot lang. Ayan, so gamit yung power probe tester natin. Check lang natin dito mga bay kung meron siyang power and ground and kung meron siyang supply ng voltahe, ano. Okay, so kung wala, ibig sabihin nun ay problema, it's either dun sa connection natin sa mga fuse o sa relay natin mga bay. So alam kong kayang-kaya to niyo kasi basic lang naman itong gagawin. So gamit pala natin dito yung hotel na power probe tester natin. Sa mga nagtatanong kung saan to nabibili, meron yan sa mga online store, no? Meron yan sa Lazada, sa Shopee at sa Amazon. Shoutout pala sa nag-recommend sa atin sa tools na ito mga bay, no? Kaibigan natin dyan sa CDO, si Master Jong Bits. Ayan, so shoutout sa iyo bay. Next na ginawa natin dito mga bay, pumunta tayo dito sa ating fuse box area, dito sa may makina. So check natin dito mga bay yung kung buo lahat ng fuse at mga relay. So basic pa rin yung gagawin natin dito, konting pasundot-sundot. Alam kong kayang-kaya nyo rin ito mga bay. So bakit ba ginagawa natin to? Para ma-sure natin mga bay, no, na buo lahat yung power supply papunta dun sa ating ECU. Yun, so after series of testing mga bay, no, nakita natin yung problema. So dito sa kanyang relay mga bay, naglo-lose yung kanyang wire, yung kanyang contact. Kaya nawawala ng supply papunta dun sa ECU natin at ayaw mag-start or ayaw mag-crank yung ating makina. Yun, fast forward tayo mga bay, no? Okay na yung ating starting, so nagka-crank na yung ating makina. Pero ang problema, nag-hard starting siya mga bay, no? Tulad ng sinabi ng may-ari, na matagal na daw niyang problema yung pag-hard start ng kanyang makina. Ayan, so isa sa mga nakita natin problema, itong kanyang suction control valve mga bay, no? Nag-hard starting siya. So kailangan pa nating katian para i-start yung unit. Yung dito mga bay ay kinakabit na nga natin yung bagong fuel rail regulator or ECV. So itong kanyang design mga bay nakalagay na sa kanyang common rail assembly. Kadalasan kasi mga bay yung ECV natin ay nakalagay yan yung sa supply pump assembly natin. So doon yan nakakabit. Pero itong Sportage ay nandito sa kanyang fuel rail assembly. Yan, after natin makabit yung kanyang regulator or yung kanyang ECB, nag-perform naman tayo dito mga bay ng bleeding. Kasi mahirap din to pandarin kapag mayroon pang hangin sa kanyang system. So yung gagawin mo lang dito ay i-on mo lang yung susi. Punok mo lang yung susi at bubuksan mo lang yung kanyang injector pipe, itong high pressure pipe dito sa kanyang mga injector mga bay at pag lumabas na yung ating diesel, ibig sabihin buo na yung kanyang pressure. So dito mga bay, subukan natin pa-start yung unit. Start natin. Ano natin itong under. Yun, no? One click. Ayos. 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 Yun. Goods. Ayos na ayos pa yung under eh. Good. EBS lang meron pero wala namang check engine. Ayan. Pwede na? Pwede na. Ayos. Ayos. Yan yung ito yung customer natin, no? Galing pa sila ng saan kayo, sir? Hinabangan, Samar. Hinabangan, yan. Ano masasabi niyo, sir, na? Ayos. Dito lang kayo sa Fixit Garage. Yan. So from Hinabangan, Samar, sir, no? Hinabangan, Samar.
malapit yan sir sa Sa Calbiga. Calbiga. Yan. Pwede nang umuwi sila sir sa ano, sa Samar. Na. Ayun, okay na. Ayos na. Dito lang kayo sa Fixit Garage. Dito lang kayo magpagawa. Talagang mapipix yung sasakyan ninyo. Maging maayos. Good sir. Thank you sir. Thank you. Ayos. Ayan. Thank you kayo.